Posible pang madagdagan ang bilang ng mga apektadong Pilipino sa nagpapatuloy na wildfire sa Los Angeles ayon po yan kay Philippine Consul General to Los Angeles Adelio Angelito Cruz. Sa kanila pong tala halos mumalo na sa 200 Pilipino ang apektado mula sa naunang na-report na 150 noong Lunes. Sa ngayon, nasa red flag warning pa rin ang Los Angeles County dahil sa nagpapatuloy na wildfire na pinalala po ng mainit at tuyong hangin na umiihip sa California. Tiniyak naman ni Cruz na inaalagaan nila ang mga Pilipino doon at patuloy ang pagbuhos ng mga tulong gaya ng pagkain at iba pang essential na gamit. Magugunita namang nauna nang nangako ang pamahalaan na handa sila magpaabot ng tulong sa mga apektadong Pilipino doon lalo na sa mga residente ng Pilipinas.